Uwi na kami ng Malayugan. Dito sasakay si Ate Yes. Si Kuya, si Ate LB. At si Nilo. Hello! Saan tayo punta, Kuya? Ay, Malayugan. Ayan. Uwi na kami ng Malayugan. Makikisakay tayo dito sa sasakyan nila. Hi! Bye, Mama! Bye, Mama! Ano manggog sa isip? Bye, Mama daw! Bye, Mama daw! Yung tanong walin eh. Si Cara lang wala. Nagbablog kami. Eto, may kasama ako oh. Imagine nyo ang ganda na eh. Asan ako? Ayan tayo. Look. Ayan tayo. Napintas nga ako na Iris. Ito yan. Agawan-awan signal pe. Awan sa dito. Agawan-awan signal me. Hi! Hello! Hi! Ayan. Smile na kayo picture. Makasar-sarwa ka? Ano ba ka sa sarwa? Ipaigid mo. Plastic mo yun na, i-ready. Plastic. Ate, tatabag mo na. Sublik mo. Magbalik mo tayo. Ano ka ba sa sarwa? Han? Ay, very good ka rin. Wow!
Ang pesemento tidi niya. Ay, di ba? Kaluta. Guys, imagine nyo, ang ganda. Dadabal pala dito. Every sightseeing. Noong last na vacation ko, 2018, ginagawa pa lang ito guys. Guys noon, sorry. Ginagawa pa lang ito dati dito. Wala pang ano, as in talagang binubuldozer pa lang, as in kinakabra pa lang lahat ng mga ito dati noong 2018. And then ito na ngayon. 2018, 19, 20, 21, and 23. After 5 years, ito na. Ang improvement. Ang ganda na. Di lang kami umuwi kahapon kasi syempre napagod kami sa biyahe kasi pag uwi namin, nagkataon naman din na nandun si Bruno Mars. Nasa Philippine Arena nung time na yon. So imagine mo from 4:30 to 8 o'clock nasa Balintawak pa lang kami. Ganun siya, ganun katindi ang traffic. From Espanya hanggang sa Balintawak. Kaya yun, sobrang sakit ng ulo namin at saka pagod, puyat. Alam mo yung sakit ng katawan nung umabot sa hirap ng biyahe namin kahapon. So, ang expected na time ng dating namin dapat kahapon is 4 AM. Dumating kami 10:30 sa Lasam. From 4:30 to 10:30 the following day. So, ang hirap. Ngayon naman, tanghaling tapat na. Ngayon pa lang kami pauwi ng Malayugan sa Apayao na, sa bahay talaga namin. Daming di nakakaalam dito. Wow, ang ganda ng place guys. Malamig? Sarap, lamig? Sarap ng sasakyan ni tatay. Tapos basta ako tinaapa ay makasasarwa ka? Ay, wala kayong plastic na dala. Wala tayong plastic na dala. Patay na. Ikitan nyo na. Naku, Diyos ko, wala pa naman ako kahit. Akin na doon. Oh. Pero marami yata kung gusto kong malaki. Malaki. Sakit ng basong nga. Wow. Kasi ganun na yun. Malapit na. Malapit na tayo. Nagkasilip tayo din. Lumotor ka na. Partak ka na dyan. Pero ngayon, di ko alam makakasap. Kasi yung hilit yung mga lukas nila. Oh, garampi yan. Ah, Hindi, pagbakin niya yung amin kayo. Road trip. Pidutan nila. Aluda ka. Hindi na pambalang at akwili ka na center. lulubpunta. Nakaparparta na. Nagsuglay. Timbang bay kan pwede tagasolina. Dito sa amin guys, wala pang nagsisimulang magtanim ng palay kasi wala, nakapagtanim na sila dito pero walang walang ulan. Kasi dito sa banda sa amin, walang irrigation guys at sahod ulan lang kami. Ayan. Pero dun sa banda sa amin may ilog. Ilog sabi na. Ang tawag kasi namin ilog pero actually parang sapa lang galaki yun. Ngayon, dun sila kumukuha, nagwa-water pump. Water pump ang karamihan sa amin para makapagtanim kami ng palay. May katon. Bigaro na kuya. Nagtatanim sila ng mais dito. Dito punta ka bukas dito. Tumingin ako. Hindi kasi nanay. Dito sa bahay. Wow! Ay, isa sa content natin ay magtitiba tayo ng saging. Guys, and of course, marami tayong nyug doon. Buko tayo. Ang laki na ng improvement ng aming lugar. Imagine mo nung mga kami, naglalakad lang kami dati. Well, lahat naman na sulok ng Pilipinas talagang ganon.
Dati guys, nung ginagawa ang kalsada, dito kami dumaan ng kapatid ko. Walang ganito karaming bahay sa gilid ng kalsada. Pero ngayon, tignan ninyo. Ganda ng ano ngayon guys. Laki ng improvement na aming lugar. See, yung mga Doon siya pala dito mga balay ni Maring Lean. Yon, yung maganda na yan. Bahay ni Maring Lean. Hi Maring Lean, sana mapanood mo yung aking vlog. Ayan. Bang, Ah. Na, ayan. 60 ka. Ayan, nagtatanim sila na. Isiha tita aping ka sa sa rugby eh. Tingnan di ko madaling araw. Alas 12. Parang hindi mainit. Ayan. Tapos ano ang Mga ito ay water pump din. Kumukuha banda roon yung ano. Pero tingnan mo. See? Are you okay? Are you? Are you okay? Okay ka? Gomet? Hindi na ako naman kita tulog. Ah, nakatinted ba? Ni kasta hiluno nga. Sinabi na aja yun. Di mamang ay papamili kasi. Tuni? Ay. Sige, yan. Nagkastari kita, di ba? Manong tuni aja. O, dito na tayo. Dito na ba bahay ni Tita Rexy? Diyan. Diyan. Yun yung school na ano na yung school, yung green. See guys, ang Baka improvement mamaya ng ano. Sa ilo, pagpaakyatin natin ito sa kini dito, baka hindi makaano pag-ulan. Hanggang doon lang sa taas tita. Kasi adadaw tiba patulad tani. Ay, Kaya na umakyat ng gana jay malab sa tabi na balay na mga highlight. diba tulad niya yan? Oo. Nakabimpi pa na ni Jeep sa... Yan na. Nandun yung sasakyan. Ito. Mulag si Dong Bato na. Malgalisat mga gawi dyan. Ito. Todo. Ito. Ito, wait ka na. Pero okay pa to, kahit umulan ng konti. Bayat lang natin mo, kuya? Kailan ito? Bakit dito na tayo? Balay ito. Tsaka bakit na dito? Tindaan na tama. Tindahan. Ato awan di pagdadap ko na. Laking kuna, kita sa... Biyada kasta. Lolo pa? Daan, Lolo Roland? Ah. Balay ni Patinggan na ito tricycle. Di daw? Gana na tang itan dito, madi mabalik sa ano. No kaya na siguro sa ano. Lang ang aktivitas ko. Pangipanan tayo. Suro mo ka na na. Kapag Oh, the Lolo, kinilula. The Lolo, kinilula. Ang tawag dito.